guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you love DIYs and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Good day mga paps. Ngayong araw is bibiyakin natin yung ating makina ng Chinaped natin in preparation doon sa mga upgrades na gagawin ko. So, ayan, buo pa siya ngayon. Nandiyan yung toolbox ko. Kompleto naman ako sa gamit. And then, ilalagay ko sa mesa. Siguro yung mga technical aspects, ililayman's term ko na lang. Tapos, para lang maintindihan nyo. And also, magkaroon kayo ng idea kung paano siya ginagawa. Inaantay ko na lang yung pyesa. Dadating siya within the day. So, hopefully, dumating yung ating porting tool. Tsaka yung big carb, kasi ipoport and polish ko po yung ating cylinder head. So, ngayon pa lang ako makakita ng loob ng yung small engine. Madalas kasi kotse tsaka typical na motorbike yung nakakalas ko. So, samahan niyo ako mga paps at ilagyan natin ng konting mods ang ating Chinaped.
Okay, so update lang mga paps. Tapos na. Actually, binubuo ko na siya ngayon. Tapos na rin ako mag-valve clearance. Yan. Tapos na tayo mag-port. Kinabit ko lang yung spark plug para i-test yung ano ba to? Yung buka ng valves kasi pinagaan natin. Okay. Tapos, ayan na yung big carb. Ito, yun yung stock. Yun yung bago, 15mm. And then, ito, ipapakita ko lang sa inyo kung paano yung typical na pag-test ng compression kung wala kayong compression tester. Yan. So, pagka pinaikot mo kasi to, pag pinaikot mo, magaan yan kasi walang karburador. So, pagka gusto mong i-testing kung may compression, ikabit mo muna yung spark plug, tapos ikot mo to. Yan. Diba? Mararamdaman mo may hangin. Yan. Okay. Tapos pagka wala, pag hindi mo pinipigilan, diretso lang. Diba? Lambot. Yan. Alisin natin yung spark plug. Tapos syempre silipin mo. Kasi kung natatandaan nyo sa time-lapse, inalis ko yung timing gear. So, tinitesting ko lang. Baka kasi lihis siya ng isang ipin. Malaking problema yun pagdating sa bagula. Possible kasi na mangyari mawalan ng compression kasi hindi pa nagsasara either yung intake o yung exhaust, bumubukas na yung isa. So hindi siya makakapuo ng compression. Yun yung tinatawag na sungaw. Okay, so buhin ko ng mga paps, tapos update ko na lang kayo.
And that's it for me today, guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.